بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا Audibilahim na Shaitan o Rajim, kung kabilakus sa Allah, mula sa nasatanas na sata sa Bismillahirrahmanirrahim. Sangalani Allah ang pinakamahabagin, ang pinakamaunawain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sayyidina wa ssalatu ala sayidina wa nabina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin Ang lahat na pagpupuri kay Allah ang Panginoon ng mga sanlibutan sumasakanya nawa ang biyaya at kapayapaan ng ating banal na propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan Assalamu alaykum sa wa rahmatullahi wa barakatuh sumasainyo nawa ang kapayapaan, kabagin at biyaya ni Allah mga kapatid, pupunta tayo sa bagong aralin at dito ating tatanakain ang pagkapinuno sa ikalabing dalawang imam ng alulbayit. sumasakanya na wang kapayapaan at iyon ang Imam Mahdi o kaya ang pangalan niya ay Imam Muzaman sumasakanya na wang kapayapaan. At dito mga kapatid, sa nakalipas na aralin, ating tinatalakay yung pagkaanak ng Imam Mahdi sa masakanya ng kapayapaan. Pagkatapos doon, ating binigyan ng mga katibayan galing sa mga palatandaan at mga salaysay tungkol sa kanyang pagkaanak. Mga kapatid, kung titingnan natin itong ikalabing dalawang imam ng Alulbayt, sumasakan nila ng kapaypaan. Itong konsepto o itong filosopiya ng Mahdismo ay hindi lamang sa islamikong reliyon, kundi ito din ay mayroong paniniwala ang ibang reliyon na itong mundo ay mayroon talagang pagbabago. Itong mundo ay mayroon talagang lumabas na katutuhanan at katarungan. Ganun mga kapatid. At dito naman, sa itong uh, uh konsepto na mayroong pagbabago, mayroong uh, katarungan, katutuhanan, ito mga kapatid ay yun ang pananaw sa mga taong mayroong, uh, mayroong malalim na pag-iisip at mga taong mga reformador, mga reformist. At kung titingnan natin yung pilosopiya ng Mahadisi, mga kapatid, ang mahdisim na pilosopiya o Mahadismo, matawag natin, ay yung nagtingin siya na mayroon talagang kaligtasan ang buhay ng tao. At karagdagan dito mga kapatid ay yung mayroong kinabukasan, mayroong maliwanag na kinabukasan ang mundo mga kapatid. Na itong dalawa na pilosopiya na ang yung tao, mayroon siyang uh, kaligtasan at mayroon siyang maliwanag na kinabukasan. At dito mga kapatid, Ating tatalakayin ang uh, ang uh, tungkol sa yung katibayan sa pagkapinuno ng ikalabing dalawang imam sumasakanya ng kapepaan at itong mga katibayan mga kapatid ay ating binanggit doon sa nakaraan na aralin na yung pagbigay katibayan sa pagkapinuno ng ibang mga imam ng Alulbayt. At dito rin mga kapatid, yung mga katibayan ay nandito rin na ating tatalakayin din. Ang unang uh, katibayan, yung uh, ating uh, tatalakayin dito mga kapatid, ay itong Ang una pala na katibayan ng ating tatalakayin tungkol sa pagbigay ng katibayan sa pagkapinuno ng ikalabing dalawang imam, mga kapatid, ay yung dapat yung imam ay nagkaroon ng mga kondisyon at mga katangian. Ano yun na mga kondisyon o mga katangian na bilang imam, na bilang siya katibayan na siya ay imam? Isa na doon, mga kapatid, ay ang kanyang kaalaman. Na ang kanyang kaalaman ay hindi karaniwan. At ikalawang uh, kondisyon o katangian ay wala siyang kasalanan, wala siyang kamalian. At ikatatlo na makita natin na uh, katangian ay siya ang pinakamabuti sa larangan ng kaugalian. Ma, siya ay pinakamabuti na tao kasi bilang siya huwaran, ng mga tao, mga kapatid. At karagdagan sa iyon, dapat siya ay hinirang ng Panginoon sa pamamagitan ng uh, ibang mga imam sa kapahintulutan din ng Panginoon. Kaya nakapagsabi tayo na sila ay hinirang ng Panginoon, mga kapatid. Allahumma inni asaluka min nurika at uh, sa ikalawa naman na katibayan, bilang siya na maging imam, ay yung binigyan siya o uh, na mayroong nagpayag sa kanya, mayroong nagpayag sa kanya, nagpaliwanag sa kanya na ito siya ay imam. yun mga kapatid. Kaya nga kung titingnan natin sa mga salaysay, may mga salaysay ang ating dakilang propeta Muhammad sa kanya noong kapayapaan. May mga salaysay ang mga imam, ang ibang mga imam. Kung uh, pupunta tayo sa mga sanggunian, na mga aklat, makita natin na humugit, kumulang mayroong siyam na put ng mga salaysay tungkol dito na mayroong uh, nagbigay ng pagpahayag sa nakauna na imam na siya ay ipinakilala uh, bilang na imam mga kapatid. Kaya nga kung titingnan natin ating binigay yung uh, yung ikalawang katibayan na siya ay mabilang na ikalabing dalawang pinuno ng Alulbayt, mga kapatid. Yun ang ating sinabi na nga siya ay uh, pinapaliwanag o pinapahayag sa nauna pa sa kanya. O sa nauna sa kanya ng mga imam, mga kapatid. Lalong-lalo na ang imam Hasan Askari, sumasakanya na wang wa kapayapaan, na siya ay uh, nagbigay ng tuwira na pahayag na ang sumunod sa kanya ay ganito. Ganon mga kapatid, ang ating pagbigay ng kapalimwanagan sa ito mga kapatid. At dito rin, atin ding tatalakayin yung ikatatlong katibayan. Na yung ikatatlong katibayan mga kapatid ay yung kapahayagan ng ating dakilang propeta Muhammad suma kanya ng kapayapaan. Na ang ating dakilang propeta Muhammad ay nagpahayag din na ito ang ang, uh, ang imam. Ito ang ikalabing dalawang imam. Kaya nga itong paksa mga kapatid sa nakaunang mga aralin. Lalong lalo na doon sa pagbigay ng katibayan yung sa pagkapinuno ng ibang mga imam. Ngunit upang ating mabigyan ng kapalimunagan, ating ulitin ang pagbasa sa riwaya o sa salaysay tungkol sa Imam Mahdi, sumasakanya ng kapayapaan, na isinalasay na salita ng ating dakilang propeta Muhammad, sumasakanya ng kapayapaan. Ganito ang sinabi mga kapatid ng ating dakilang propeta Muhammad, sumasakanya ng kapayapaan. Inna kulafai wa awsiyai wa hujadullah ala kalqih ba'di Isna asyar, awaluhum ali, waakiruhum walidi al-mahdi. Makita natin mga kapatid dito na yung pagbigay ng ating dakilang propeta Muhammad sumasa kanya ng kapayapaan ng pagpakilala sa itong ikalabing dalawang imam ng alulbayt. Sumasa kanila ng kapayapaan. Ang maliwanag na kahulugan o yung malapit na kahulugan ay ganito mga kapatid. Ang aking mga pinuno at mga magpapatupad, yung wasi, at mga katibayan, hujadzullah, doon sa nilikha, pagkatapos sa akin, ay labing dalawang katao. makita natin yung mga kapatid, yung uh, labing dalawang katao, yung uh, isna asyara kita din mga kapatid. Ang una sa kanila ay si Ali at ang katapusan sa kanila ay aking anak na si Al-Mahdi, sumasakanya nawang kapayapaan. Dito makita natin sa itong salaysay maliwanag na ipinapahayag nang una sa kanila ay yung Imam Ali at ang huli o katapusan sa kanila yung Al-Mahdi, na anak ng Imam Hasan Askari, sumasakanya nawang kapayapaan. Dito mga kapatid Uh, makita natin yung kaliwanagan doon sa itong salaysay na nagbibigay ng uh, katibayan sa uh, pagkapinuno ng ikalabing dalawang imam ng Alulbay. At karagdagan dito mga kapatid, kung titingin natin doon sa uh, yung hadis sa kalay na ating binanggit noon na mayroon talagang uh, mayroon talagang uh, malakas na ugnayan ang dalawang uh, mahalagang bagay. Kaya nga tinatawag na ng hadis sa kalain yung yung mahalaga o mabigat na bagay. Yun ang Quran, yung ang kitab ng Panginoon at yung Ahlul Kaya nga kung ang tao kung ang tao ay hindi humawak na hindi sumunod sa mga kautusan ng alulbayit, ano ang kanilang pamamaraan, ano ang kanilang kaugalian, ay mawala talaga kapatid. Sa so, sinabi ko na nga na mayroon talagang malakas na ugnayan ang aklat ng Allah at yung alulbayit. Kaya nga kung titingnan natin dito, kung pansinin natin mabuti, dapat ang mga tao ay sumunod sa alulbayt. Yung mga pamilya ng ating dakilang propeta Muhammad sa mga kapayapaan. Kasi sila lamang ang mayroong uh, kaalaman. Sila ang mayroong pamamaraan na tama na galing sa Panginoon. Kaya nga, kung titingnan natin, sinabi ko na nga, mayroon silang mga katangian at mga kondisyon na wala silang kasalanan, sila ay galing sa Panginoon, sila ay mayroong walang karaniwan na kaalaman. Doon mga kapatid, mabilang natin na uh, maliwanag sa itong ating pagbigay ng katibayan sa ikatatlong katibayan na ating ipinahayag na, na sana ma mabigyan ng uh, mabigyan ng uh, kaliwanagan tayo tungkol dito. At doon man mga kapatid, sa itong bahagi sa ating pagtatalakay, kung kasi ang ating ang ibang mga kapatid din ay mayroon silang paniniwala na hindi pa ipinanganak ang Imam Mahdi sumasakanya ng kapayapaan. At kung itong paniniwala nila na ang Imam Mahdi ay hindi pa dumating, ang mangyari mga kapatid ay sumalungat sila sa uh, yung salaysay na ating sinasabi mga kapatid. Na upang maiwasan yung pagsalungat, dapat tayo ay maniniwala sa yung mga salaysay na ating sinasabi. Kasi kung mangyari na hindi pa, hindi pa sabi natin, hindi pa inaanak, hindi pa dumating yung imamadi sumasakanya ng kopayapaan, ay makita natin na salungat sila. Kasi maraming mga salaysay na ating binanggit at makita din natin sa mga uh, sanggunian ng mga aklat, na pinanggalingan ng mga aklat, ng mga aklat na uh, makapagkatiwalaan ng mga aklat. Doon, mga kapatid, na hindi talaga tayo masabi natin magdududa o mag-alinlangan tungkol dito. Kaya nga, uh, masabi natin kung yung mga naniwala na hindi pa dumating ang Imam Mahdi ay talagang uh, magang maging malaking problema mga kapatid. Kaya nga dito mga kapatid, uh, dito na lang tayo kasi wala naman tayong oras. Magsabi na lang yung tagapaglingkod sa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasinyo nawa ang kapayapaan, kabagin at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم صل على محمد واله وارزقني صحه في عباده وفراغا في زهاده وعلما في استعمال وورعا في اجمال برحمتك يا ارحم الراحمين